Hi! Sa mga followers and subscribers of my YouTube channel, Bisaya Kamunggay. Sa mga hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell and you'll be updated. Masabang balita para sa mga kaibigan natin, brothers and sisters from Talisay, San Nicolas, Baliti, Province o Batangas sa Pilipinas dahil ang alam natin from the PHIVOLCS, Philippine Institute of Volcanology and Seismology na at government na Batangas na dapat nang ilipat dahil from alert level number 2 ngayon alert level number 4 na dahil puputok na ang or erupted na ang Taal Volcano, isa sa mga second most active volcano in the Philippines, and Taal Volcano erupted already 34 times. Ngayon, iba na naman. So, nandito tayo ngayon sa Oak Grove City. Timing na nandito ang mga Sinulog dancers dahil ang Sinulog sa Minnesota is on January 26, Sunday, sa Oakdale City sa Minnesota sa Guardian Angels Catholic Church. Nag-practice ang mga Sinulog dancers, kaya kunin natin sa mga opinion para sa mga brothers and sisters natin mula sa Batangas. Andito, isa sa mga dancers. Hi! Hi, ako po si Jennifer Cabangan Shar at nakatira po ako sa Isabela. Nalulungkot po ako sa nangyari sa pag-erupt ng volcano sa ngayon. Pero ngunit nagdarasal po ako para sa inyong kaligtasan sa lahat at ingatan niyo po ang inyong mga anak, lalong-lalo na po ang mga maliliit na bata. At magtiwala lang po tayo sa Panginoon at tayo po ay magiging ligtas. Thank you. Hi, ako po si Angie from Benmalay, Pangasinan at ikinalulungkot po namin ang nangyari dyan at sana mailigtas po kayong lahat at sa magandang lugar. Okay, Thank you. Oh, hi. My name is Esperite. Sana, ligtasin lahat yung mga brother and sister dyan sa Batangas province. Magdasalan tayo sa Diyos, siya ang maghiling sa lahat natin. For healing, we just give them God to heal. Thank you. Amen. Okay. Hi, ako si Bernadette Manger from Surigao City. Ipinagdasal ko na sana safe ang mga tao doon sa Batangas, sa pagputok ng bulkan, lalo na sa pamilya ng kaibigan ko. Salamat po. So may kaibigan dyan sa Batangas din? Yeah. Okay. Thank you. Hi, I am Sofrina Hede, dati Sofrina Visceral, kasi nakaasawa ko diyan sa San Jose Street, Sa Batangas? Batangas. Okay. Ikinulungkot ko ang nangyari dahil kabisado ko yung lugar na yon, lalo na sa Tagaytay. Ang ganda naman ng Tagaytay na yan, na ikinalungkot ko talaga. Lahat ng mga kaibigan ko diyan, at yung taga sa amin, sina si Josepina, Kaka, Boy, sana babakwit na kayo, lahat kayo mga makapatid niyan, mga Kalanog family, mismo sa Taal. Ikinulungkot ko nangyari, bakit gayon? O mag-ano na lang tayo sa Panginoon, ano na lang natin sa Panginoon ang lahat na nangyari ngayon. Sana kayo lahat ngayon ay handa sa mangyayari. Maraming salamat po. Ibig sabihin, may nakatira ka doon sa Matagal Batangas? pa ako doon, 15 years. Wow. Nung oras na yun, hindi nag-irap ang... Wala. Yung Taal Lake, doon kami nagkukuha ng tawilis. Yun ang pinakasarap na maliliit na isda. Yun ang ginagawa namin na So kinakain nyo yan? ginagawa namin na yung inununan. Paksiw. Paksiw na may, ang ginamit namin na suka, hindi suka doon. Yung pinatuyo na iba. Ang vinegar nyo? Ang vinegar namin ginamit para diyan sa tawilis na yan. Kasi walang vinegar na galing sa... Mayroong vinegar sila, pero yun coconut. ang pinaka-special din nila, yung tawilis na may... pati yung mga tulingan, ang ginagamit nila doon, hindi suka. Pag nag-unon sila, yung ginawa nila, yung pinatuyo na iba, ang sarap talaga. Ibig sabihin, yung mga isda na yan, sa freshwater yan or seawater dyan? Yung
yung Taal Lake is lake. Is, Oh. hindi dagat yan. Hindi dagat. So, hindi sea water. Fresh Marami water din yan. tilapia doon. Oh, okay. Pinakasarap na tilapia. Paki-describe daw sa mga tao na makasama mo rito ngayon na hindi nila alam ang Batangas. I-describe ko no ang Batangas at saka yung area ng Taal Lake, Taal Volcano. Yung Taal mismo na lungsod na yan, yung simbahan niya nakapatong sa itaas. Okay? Tapos may, I think more than 100 steps going down. Okay? Kaya, then Wow. there's a cave there. Oh. Kaya, maganda talagang tanawin. So, meaning tourist destination yan. Tourist destination yan. Yung, yeah. ng water. Oo. Pero delikado. Hindi naman delikado yan. So, anong mga hanap buhay ng mga taga dyan sa... Yung tilapia talaga, Oh? yung tilapia, yung tawilis, number 1 nila yun na Oh. pinakapaborito. Number one source of income nila pagkukuha, pamingwit ng mga tawilis. Anong gamit? Nagsakayan lang sila. Oh, bangka. May bangka sila. Tapos yung mga net nila or binibingwit nila using Nininit nila kasi maliit yung tawilis. okay. Okay. So, maganda experience mo. So, ngayon alam na namin kung paano. So, walang seafoods diyan na mga makukuha natin kundi mga freshwater na mga Water, produkto. tilapia at saka tawilis. Walang bangos, Tapos milkfish. ang Taal ay specialty nila diyan yung tapa. Tapa. Beef tapa. Oh. Napakasarap ang tapa nila diyan. Wow. So marunong ka ng Batangginia pala, Batangginyo. Ala, bakit gayon? Oh, wow. Okay, ito isa. Thank you, Mi. Kayo si isa. Hi, my name is Joy Bandos. I'm from Dipolog City. I've never been to Batangas, but it's so sad to hear about what happened. Let's just include in our prayers for all the residents to be safe and there's no life. You know, I don't know. Thank you. Okay. Hi, my name is Marlita Brodin. I pray for my sister in Laguna and my brothers nearby Batangas. So hopefully they're safe over there. I pray for them and for all in Batangas. Did you contacted your relatives there in Batangas my and Laguna? brother when this morning we contact him and they said they have ashes in their house, but the house is closed. They closed. Delikado yung mga ashes na yan dahil hindi ka makakahinga And eh. in Laguna, they have also a soil in there, like the explosion. Okay. No, they get in there. Oh. Yeah. Wow. So, Okay, LV. Hi, this is LB Ballinger from Bohol Province. Kinalungkot ko sa nangyari ngayon sa volcano sa Taal. We pray all the people there. Thank you. You have any idea about volcano or Batangas, LV? I No? don't know. Oh, never been there yet? No. Oh. And Hello po sa Batangas, all the Philippines. Ang ihiling ko po sana si Lord will be with you, na ibigyan kayo ng blessings, everybody po, health, safe lang po. Isali po namin kayo sa aming grupo na Santo Niño Sinulog Novena and group dancers that you will be guided and safe the whole family, and sana po kung hindi po safety sa lugar nyo, mag-ano na lang po kayo, how do you say it in Tagalog? maglisan. Maglisan. Lisan Mag-evacuate. po, mag-evacuate kayo, just move to a very safe place, and thank you. Okay. Okay. Alright. Thank you. So kayong lahat, We are the Minnesota Sinulog Dancers. We are praying for all your safety. Salamat. Ingat. Sa puso namin. Galing sa mga galang sa amin namin. pwede kayong magpakita ng kahit ilang seconds lang sa dance nyo na sinulog for them. Yes, for them. Okay. Wag na lang patutugin. Yung ano na lang. Yes, okay. Ready? 1, 2, 3. 1. Sa Batangas, kini sinulog sa mga tao, kini sinulog para sa iyo. Sinulog
Para sa lahat ng Batangas na mga Sana tao. po ay liligtas kayo. Mag-iingat po kayo. O sige po. Okay. Salamat po. Thank you. Salamat. Bakwit na. Okay. Si Spur, si Jean, si Alvi, si Angeline, right? Angie. And then si Bernadette. Marlita. Sophie and Perla. Okay. Inyo nakita or inyo napakinggan ang mga sinulog dancers sa kanilang mga prayers and opinion para sa mga kaibigan natin at mga kababayan natin, mga brothers and sisters there in Batangas province, particular na in Talisay, San Nicolas, and Balete. Okay, sa mga hindi pa nakasubscribe, please, Bisaya ka Munggay and click the notification bell and you'll be updated. Thank you!